Magandang araw Pilipinas, ito ulit si Mike Padua at narito tayo sa pinaka-latest weather analysis ngayong araw po ng Sabado hanggang Lunes, Abril 22 hanggang 24, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, and Avenue Plaza Hotel. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. This is for 48 oras. Valid po ito hanggang Lunes since paglinggo hindi tayo gumagawa ng GovSat. Nag-rest po tayo. So ito po yung latest na ginawa natin ngayong hapon. Valid na yung Sabado hanggang Lunes. So ito po si Tropical Storm Sanvo. Pahina na po siya. Actually, habang tayo nagsasalita na yun, baka isa na lamang po siyang tropical depression at nakakabit po dito sa isang trough. Ang isa na naman pong low pressure area. Ito po si 93W, develop kahapon but ito ay medyo humina din. Isa na lamang po siyang shallow o napakahinang LPA. Halos di po siya kumikilos sa may katimugan bagay po ng Yap at nakikita po natin na yun. At nakita po natin yung kanyang trough ay bibigay po ng mga thunderstorms hanggang dito po sa may dagat Pilipinas. Hindi naman po ito makaka-affecto po sa anumang bahagi po ng ating kapuluan. Wala po itong effect. Okay, at totally within the next 2 to 3 days, completely malulusaw po ito. Magiging part na lang po ng surface trough. Samantala, ano mga system na nakaka-affecto sa ating bansa? Halos wala po. Wala tayong major weather system except itong mga localized thunderstorms sa hapon o gabi sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Visayas, Bicol, at dito rin po sa bulubundukin po ng Luzon at Mindanao. So mag-ingat po sa mga kidlat at mga posibleng mga pagbabaha, pagguho ng lupa kapag mayroon pong malakas na thunderstorms na maka-affecto po sa inyong lugar. So far, napakainit po ang panahon. Diyan na talaga yung tinatawag nating hot dry season at umaabot po ng 40 hanggang 50 ang antas ng sentigrado pagdating po ng heat index yung nafe-feel po ng ating katawan. So, may feel mo talaga na sobrang init po. Okay? Panglaban po dyan ay uminom lamang po ng napakaraming baso ng tubig para hydrated po tayo, 8 glasses or more. At we will be okay. Magiging okay po tayo. Now, punta natin yung ating fast animation. So, yan po. Nakikita po natin sa mga oras na yung gabi ay nalusaw na po itong si Tropical Storm Sanvo. At halos hindi kumikilos. At ito rin po sa shallow LPA. Halos naging disorganized na rin po ang kaulapan. Medyo unfavorable ang dagat po dito. Mataas ang wind shear. At very dominant ang tinatawag nating dry air. Kaya nasisira po ang circulation niya. Kapag warm, moist kasi ang karamihan ng air dito, ang hangin, ay medyo makakatulong yan sa pag-develop dito mga bagyo, mga tropical depression or tropical low. So far, medyo unfavorable. So pasalamat naman po tayo sa ating bansa at hindi ito pupunta. Yung mga nagtatanong kung kumusta na yung LPA. So, itong dalawa, hindi po ito pupunta sa ating bansa. Ito naman po ang zoom in satellite animation na yung gabi ng alas 10. Kita po natin, may mga localized thunderstorms pa rin sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao. Parandilian lamang po yan. Sa bulubundukin din po ng Central at Hilagang Luzon. May mga inaasahan po dyan mga localized thunderstorms. But hindi naman po siya tatagal. Now, punta natin yung pressure at wind forecast, yung hangin na forecast mula sa European model. So far, kalmado po hanggang variable winds and mostly galing sa silangan ang mahinang hangin. Bukas po ng hapon, inaasahan pa rin po ang variable winds. Ito po yung si formerly Tropical Storm Sanvo at ito po yung shallow LPA, halos hindi kumikilos. Monday afternoon, wala pa rin pagbabago. Nalusaw na po si 93, yung formerly 93W. Ito naman po si Sanvo. Baka TD na lang o LPA. Ang hangin sa ating bansa ay magiging very light winds mula sa Hilagang Silangan at Silangan. Okay? Now, bago tayong paalam, ito naman po yung ating windy.com rain forecast mula sa European model para malaman niyo kung ano yung mga ulan.
Bali, hapon-hapon po ay mga inasahan po tayo, lalo na po sa early evening or late evening, mga inasahan po tayo mga localized thunderstorms na magaganap sa iba't ibang bagay ng ating bansa, lalo po sa mga bulubundukin po ng Hilagat sa Gitnang Luzon, Mindanao at Kabisayaan. So, bukas po ng hapon, linggo, inaasahan po natin mga localized thunderstorms dito po sa bulubundukin ng Hilaga at Gitnang Luzon. Kasama po dyan ang Tarlac, Zambales, Pampanga, Ifugao, Mountain Province, Nueva Vizcaya, ibang portions po ng Cagayan Valley, Benguet. At ito rin po, may mga possible na mga light showers sa Bicol kapag mayroon pong mga maliliit na thunderstorms. Kaya din po sa may Mindanao, lalo po sa may Davao at Bukidnon, okay, Lanao. Yan po mga inaasahan po mga localized thunderstorms. Lunes po ng hapon, patuloy pa rin mga possible mga thunderstorms tulad dito sa Calabarzon, Bicol, at dito rin po sa may Sorsogen, Lanao provinces. So, expect po natin yan. And also dito sa may Samar, may mga inaasahan po tayo mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms o mga pagkulog at pagkitlat. Okay, so yan po. Diyan po natin tatapusin ang ating update na yung gabi po ng Sabado. Another weekend, actually long weekend kahapon nagsimula. So, next week, meron na naman, dahil Labor Day. So, enjoy natin mag-bonding sa pamilya at sa mga iba pang gusto nyo gawin. So, hanggang sa muli, kita ulit tayo next week. Ito si Mike Padua, mula sa Typhoon 2000. Mag-ingat po tayong lahat. May #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.